Bismillahirrahmanirrahim, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, natapos naman po natin ang mga short vowels. Ngayon naman, ituturo ko naman sa inyo kung paano basahin o kilalanin ang mga Arabic letters kapag ito ay nagkakadikit o nagkakadugtong. Kasi, once na ang letra ay didikit sa ibang letra, mag-iiba ang anyo nito. Kaya, kailangan more focus, more uh, attention, okay, para matandaan at mamaster ang mga anyo. Merong magkahawig, ngunit, um, malalaman mo ito sa kanilang tanda, at ito yung mga tuldok. So, kailangan hindi kalimutan yung mga tuldok, yung mga Um, mga buntot, kung saan yung pagkaguhit. So, kailangan tandaan po maigi. Okay, bismillah. Okay, let's start. Unahin natin ang unang limang letra ng Arabic letters. Alif, ba, ta, sa, jim. So, kapag isusulat ng solo, katulad nung napag-aralan natin, ang alif ay solo Okay? so ang alif kapag nasa unahan hindi siya didikit sa next letter yun ang tandaan kaya manatili siyang nakatayo kapag nasa unahan ha laging nakatayo sa unahan ang alif okay next kapag naman uh, nasa gitna ang alif didikit siya sa right na letra. Okay? So, from previous letter, patayo. So, ganyan ang hitsura ng alif kapag nasa gitna. Ganon din kapag nasa hulihan. Next letter, ba. Ba, ito yung solo ng ba. So kapag dudugtong sa next letter ang hitsura or ang form ng letter ba sa unahan ganito Okay ganyan siya parang d parang dal I mean So ganyan tapos ang tanda ng letter ba ay may tuldok na isa sa ibaba nito. So, ganyan ang itsura ng letter ba. Ang ba naman kapag nasa gitna, didikit siya sa previous letter. Okay? Tapos, magbibigay siya ng, o mag-create siya ng isang wave. At ang tuldok na sa ibaba, between. See? Mula dito, papunta ta sa kaliwa. Kumbaga, ito yung hitsura ng ba kapag nakadikit sa previous letter at nakadikit din sa next letter. So, ganito yung hitsura ng ba. Kapag naman nasa ulihan ang ba, didikit siya sa previous letter at bubuo siya ulit ng solo na letter ba. Solo, pero nakadikit ito sa kanan ng letra. Okay? Next letter, ta. Letter ta. Letter ta, solo, dalawang tuldok sa taas. Kapag naman nasa unahan, ng letter ta ay katulad ng letter B, letter ba. Pero ang tuldok ng ta, dalawa sa taas. So, ganun ang kanilang uh, pinagkaiba. Ganun din sa letter ba ang paguhit ng ta? Okay, pareho Pero ang tuldok sa taas, dalawa. Kapag nasa ulihan, Ganyan din, nakadikit ito sa previous letter. Tapos, kikreate siya ng solong ta. Ganyan ang itsura. Next, letter sa. Solo na sa. Ganyan ang itsura ng solo, di ba? So, kapag naman nasa unahan, ang sa, katulad ng ba, ta, ganyan din ang sa pero tatlo naman ang tuldok Katulad din sa gitna Okay pareho sila ng anyo magkaiba lang sila sa tuldok ang sa ay tatlo ang tuldok sa taas Mapapansin mo isang wave lang 'yan sila hindi siya maalon-alon ganyan lang Kapag nasa ulihan naman Pareho sila ng anyo magkaiba sila sa tuldok. Okay, last letter, letter jim. Ito pala yung mga katumbas na letra. Ang alif wala katumbas. So ang jim naman kapag solo, ang tuldok sa baba. So kapag nasa unahan ang jim, Ganyan ang itsura. Parang ganito siya. Pinotol. Okay? Kasi, ang purpose ng dulo ay didikit sa next letter. Ang tuldok, nasa baba. Palagi. Okay? So, kapag naman nasa gitna ang jim, nakadikit sa previous letter. Okay? Ganyan ang itsura, pareho. Pero ito ay nakakonect sa previous letter. Kaya siya may ganyan. Okay? Ang sa last naman, connected sa previous letter, babalik siya sa solo na anyo. So, ganyan ang itsura ng gene. Okay, yan po ang mga letra na ating napag-aralan ngayon. InshaAllah, sa susunod naman ang kasunod na mga letra. Barakallahu fikum. Assalamu alaykum warahmatullahi wa barakatuh.